Grabe, kawawa naman si Leng. Halos laman siya ng newsfeed ko. Dati sikat to eh. Ngayon sikat pa din. Pero sa pambabash na, nakakatakot naman ang ganitong sitwasyon. Parang alam ko yan, pre. Dumaan din sa wall ko yan eh. Kawawa nga siya eh. Tumigil lang daw siya sa paggawa ng video niya eh. Sino ba naman taong hindi kayang indain ang mga sinasabing masasakit sa'yo? Naku, damay pati pamilya niyan. Nakaka-depress yan, pre. Ayan kasi, ba't pa kasi pinatulan yung pagmumodel niya sa Kain Kamyas clothing na yan? Kain Kamyas clothing? Parang di ko alam yan ah. Yung puro bastos yung mga nakaprint. May mga nakaprint pa kang kamyas eh. Ito oh. Tapos nakaganyan pa. Maasim mo yung mukha habang kinakain kamyas. Nakatikim ka na nun? Nang alin? Kamyas? Oo, yung prutas. Guys, may lalabas pa nga daw si Makagagi ng video scandal niya eh. Ha? Grabe naman yan. Meron talaga? Aba, ewan ko. Nagsisiran nga sila sa social media eh. Kawawa naman karir niya. Mayroon din pala maging sikat na singer, no? Singer? Mananayaw yung tinutukoy ko, tanga. Ha? Teka. Sino ba tinutukoy mo? Yung sikat na mananayaw, tinutukoy ko, si Leng. Sino ba tinutukoy mo? Si Ling nga. Ling Constantino. Yang yun, tanga-tanga mo. Diyan ka na nga. Ang hirap mo kausap.